Nanay, happy birthday. Oh, tragis. Birthday ah. Chong, kanina ba birthday, Chong? Oh, happy birthday. Siya, nadalaan ko ng Kanina birthday? Ba, dami yan ah. Sa amin sa Oh, installation. ano na? Kailangan niya. Okay, video yan. Technique lang dyan. Lagi naman ang problema. Ito puro India, Bangdan. Pag puro Pilipino. Punta mo sa email ko ha. Ha? Off ko na? Hindi. Isalit ko yung ano mo. Sasakyan, may sasakyan ako sa Pinas. Saan ko lalagay? Dito na lang. Ha? Video mo. Ah, super. Ready? Saan ako naka... Oo nga, nangyihilay ko dito man. May sasakyan na ako doon. Ano na lang? Kunti lang. Ano lang na yun eh. Sabi mo, may kalat. Pater, happy birthday. Oh. Di ba? Sa... Okay lang yun pala. Wala na ba? Yan. Ayos na. Stop na.